Magkakaigwanin public hearing ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board Bicol dapit sa minimum wage adjustment sa rehiyon. Gigibon ini sa Oktubre 24 sa Naga City asin sa Oktubre 25 sa Legazpi City. Pubuksan ang pagtiripon sa maniba-ibang sektor sa ringkan private sector workers as in employers. Imbitado man digdi ang Department of Trade and Industry, National Economic and Development Authority as in Department of Agriculture. Sigun sa bagong Regional Director kan Department of Labor and Employment Bicol as Imelda Gatinaw, inot ng nagkaigwanin wage consultation sa Catanduanes, Masbate, Sorsogon asin sa Camarines Norte. Itong public hearing pala, kumpara doon sa wage consultation, ay medyo open ito. Hindi masyadong structured. Kaya iniimbita namin ang lahat ng sektor na mag-participate at magsalita. Andito ang ating Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Of course, alam naman natin na hindi lang gobyerno ang nakaupo doon. Ang gobyerno doon ay ang DOLE, NEDA at DTI. Kasama natin ang sektor ng paggawa. May labor sector representatives tayo. May employer sector representatives din tayo. So itong tripartite body ay nandoon para makinig. Para sa minimum wage earner na si Syra, magayon ang ganining bareta orog na kung maimplementar na lalo pata siya sa naman ang sulamenting naghahanap buhay sa saindang pamilya, makalis na magkahelang an sa iyang esposo. Siyempre po, napakahalaga nito para sa pamilya ko. Kasi po, laking tulong na po ito. Dagdag kita po sa sobra nga po ng mahal na po talaga ang mga bilihin ngayon. So laking tulong po talaga ito sa amin. Itong pagdagdag ng sahod po. Sigun sa opisina kan DOLE, dahil paninda masabi kung piraan magiging increase alagad positibo sinda na magiging paborable ang resulta kan gigibuhon na public hearing. Nagtutubod man si Gatinaw na panahon na para dugangan ang sweldo kan mga Bicolanong obrero na minimum sana ang take-home pay. With the industry of the people in Bicol, nakita ko talaga na masigasig talaga. Nagtatrabaho ng maayos ang mga tao. Both deserve natin ang isang magandang kalidad ng buhay. Lahat tayo nagde-deserve nun. Sa katapusan kan Oktubre piglalao man na matatapos ang public hearing. Gigibuon ang deliberasyon sa Nobyembre, mantang posibleng sa Disyembre ipaluwas ang pinal na desisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.